low for these people. No, no ating. Hindi po kami sa bayo ulit ng aking biyanan. I only had one. Yeah. Ayun, busy mga tao. Yeah, one each. I Gumagawa only sila had na. one. Yeah, later. Ano yun, shawarma? Yeah, later. Patikman ko pa yung amin. Kebab. Kebab. Jasmine kebab. Wow. Show. Sarap. Yes, nice. Second batch, wait. Kita kami. Tagol ko na ito. Isa the blue one. Kumusta may manikay limang bakit? Hindi lang nga to. Hindi lang nga to, Mati. Oh, na, i-shoutout mo ngayon taga-ordineta dyan. Oh, shout out kayo dyan. Kayo nagluluto ngayon sa binyagan. Busy. Busy! Busy rin ako dito. Magbigay ng pera niyo. Sino pamilya di Pilipinas? Sino pabinyan? Pamangkin? Yung pamangkin. Lola na si Edna ngayon. Oh, yeah. Lola na. Lola na? What's kukuma? Sienna, what's kukuma? Yung kay kuya? Okay. Last year. Jace! Cover your mouth. Ito ang kawas niya, ano? What's kukuma? Sophia, may kalaro. What's kukuma? Si Shana. Tagalog tayo, Tagalog. Tagalog lang, Tagalog. Tagalog. The whole week hub. They said that's gonna change. There's 50. They said 50 codes that they changed. Gusto niyo kumain na I eh? don't know which one. Yan to? I'm finished. Thank you. Ito pula. Sienna, where are we going? Ako ni boss. Sana. Na-above yung weather, hindi gaano malamig. Pumpkin. Okay. You want as well like this? Spicy, you want some? Parang wala ng pandemic, no? Arjes! Patiro ko na ni Kylie. Shoutout sa mga nanonood dyan. Kabalok, kabalok. What's that? It's kebab and bread. Kebab. You want to eat natin? Nakakuha ni na bakit? Nakakani ka. Okay, thank you. Wala kang tiro pa na. Coffee? No sugar? What about Manu? You gonna make later? Or? Ibig sabihin. What do you want ate? Ano gusto mo ate? Ay, na-just yung kinatang ko. You want kebab? Wala ka gatong gamit-gamit ko. Thank you sa panonood dyan. Sila Pastora Loida. Ang family. Sila Ninang Divina. Kay Vilas Roel. Look at it. You coming home tonight? Huh? Sienna. Bye-bye.